Dokon kabibilangan ibarat jambangan kemeta pagtanuman bat maunit nganain tawa magbituanan bangnya na pagtandangan akun nakagunggungan daun pakulangan kalangan manuk-manuk dum tiaga inup matuk di mahaluk kumaun di mahup in barande tumambuk subay sila rayang magalop in manuk-manuk ikaw nakalupad pabakaw pagbaitaan takaw in kataan piasaw, in piala wirayang ikaw, manok-manok kurawa, silupad si duramati. Yari sa kawati, ihulak sumping magi, makakayugati indan damiban kasirayang, inbanamu yatunna. Yatunna inbanamu unuhun mo, ululun baya-baya mo. Allahumma rabbana atina fid dunya sanatain wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar lingina kau mari. Barayang babanamu nasa ini. Ayos tayo magpilihan. Di artista. Yung mga pandala. Oo, pandala sa nito. Lahat, nagdara ako may. May. Koneksyon pa kuwan. Di pa kamera ba? Ay. Ang kagayan takaw, yan to kawin. Una po ba dyan ahaw? Uy, yan to nasa kan. Artista sa nasa kan. Artista. Ah, gumawa na kitang lubos na. Di pa lang ko kita kung malang ba sila ng babae. Di nagdara ako lang. Bam! Ilarok ko ba ito? Ang koneksyon sa ining atay. Way pagduarwa. Nagigit. Asal na aja sa'yo nagigit. Laila, nakita ko katawan, ba't kaya taway ikuan? Umuli na. Diyan biyahan. Yan tawasin niya. Oo. Nagkakita. Ay, nagbisara ako. Yan yung koneksyon. Pamayra na, papamayra na asawa niya. Pamo siya matuktok. Amay ikaw. Unang pagtag mo kanya. Unang pagtag mo, patano ka? Pagka sabi na movie yan, magsiyong. Una to, hindi yung na mo mo. Una yung pamayid mo, uno. Ay, papatanas. Manawin ka, uy, nakapamayid. Ang biyada to. Giyopo. Giyopo, di makapamayid.